Magandang magandang araw sa inyong lahat. Ako si JDB, ang inyong abang lingkod. Pag-usapan po natin ngayon ito, uh, The Salesman. Bakit ito tinawag ng The Salesman? Naalala ko lang kasi, uh, eh halos hindi, halos ibenta ni dating Pangulong Duterte talaga ang Pilipinas eh. Uh, Di ba una sinabi niya, Philippines can be uh, province of China. Pero prior to that, ha, uh, pag-upo pa lamang niya, una natuwa ko rin eh, yung pag-upo niya pa lang, ay inasikaso niya yung mga mangingisda. Diyan uh, na, na, yung di sa may Scarborough Shoal. ba? Diba? Tapos eh two weeks lang yata sa ano second week ng kanyang uh, pagka ng July, no, ng July ay good news kasi inaibalita na ang mga mangis ng Pilipino ay pinayagan na ng China na makapangisda uli doon sa uh, ano kanilang traditional fishing ground. ba? Diba? So tinatanong po naman ng marami, what's the catch? Nako ayaw niya magsalita. 'Di diba? Ngayon, ito naman po yung problema natin nung hindi na siya presidente. Uh, ang China, meron lagi silang ipinipilit na commitment, commitment, the Philippines is committed to do this. Actually, there, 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 there were two commitments na talagang ipinagpipilitan nila sa atin na, hey, hey meron kayong commitment sa amin. Sinabi niyo to, gina, sabi niyo natanggalin niyo yung uh, barko 'di ba? So lahat ngayon marami nagsabi, oh, hindi ako nangako, sabi ni Digong, wala rin man ako pinangako sa China. We, we don't have the, such deal. Ayun, wala, wala kahit isa, Gloria Arroyo, lahat wala sila, si Pinoy lang talagang wala rin naman. 'di ba? So ang tanong, sino tinuturo talaga ron? Eh sabi nila sa Arab daw. Ngayon sabi ni PBBM, well, para matapos na 'yan, ah, kung sakali naman na mayroong ganyang klaseng agreement, binabawi ko na ay rescind o oh, di walang magawa ang China. Ngayon, meron sila hong ipinagpipilitan. At ito, nako, actually na i-content ko na to dati. No, hindi lang naging big deal. o no, kasi medyo mahirap ang paniwalaan ano na uh, hindi na yung almost perfect administration ay eh, meron pong uh, napakasamang record pagdating po sa West Philippine Sea na samantalang itong ating ka-uragon si Trililing tawag na yun, di ba si Trilianes eh ito yung tinuro na nagbenta ng Pilipinas o ng Spratlys sa China pero sabi ko nga sa inyo palagi eto yung ano ito yung uh, um gumawa ng paraan para hindi mawala ang uh, Scarborough Shoal kay Pinoy at saka para hindi na magtuloy nang uh, pagtatayo ng mga istruktura ang uh, mga in-check dyan sa Spratlys. Now, ngayon, dahil pumutok po yung balita, kasi ang, to ang totoo nito, sabi ko nga dyan eh, uh, secret deal sa WPS. Yan, B pag uusapan natin itong BRP Sierra Madre, Scarborough Shoal, alam niyo ba, nag kaya ito naungkat na naman dahil napikon ang mga in-check kay PBBM. Ngayon, E binuking nila yung agreement, pero yung pong agreement, yung mga kasunduan, kay dating Pangulong Duterte pala, ang uh, perfect salesman <laughs> ng ating bansa, anak ng baka. Oh, ngayon, kaya pala sila galit na galit din noon. Hindi ko rin maintindihan noon nung nakasupport ako rito, bakit kailangan kong magalit sa Rappler? Ah, uh, ba't kailangan kong magalit sa Rappler? Oo, oh, may mga mali sila, pero ba't kailangan? Diba? So, ito pala, matmaanghang ang Rappler. Kaya mula noon, hindi ko na nilubayan ang Rappler. Kinagamit ko lagi na source of information kahit may kumestiyon pa sa akin. Ito. nga art artikulo nila. Dalawa ito eh. Uh, March 13. Sabi rito, uh, Marcos on West Philippine Sea. Sabi niya, nasa Germany siya nito eh. Sabi niya, we have not rejected any proposal China made to us. Bakit? Ang reklamo ko kasi ng China dyan ay ano tayo um sinasabi nila na ini-ignore daw natin 'yung kanilang mga proposal dito na pinadadala sa atin para saan for the normalcy ng West ng South China Sea para wala na yung mga nauwi na sa banggaan yung mga ganun ngayon, sabi nila, ano, nga Department of Foreign Affairs, actually nagalit ng DFA natin eh. Nung ibulgar na meron palang secret deal or gentleman's agreement si dating Pangulong Duterte, ayan, sa China. Ngayon, ang sabi nila ha, uh, while a few proposals were deemed somewhat workable, many, ito many of the remaining Chinese proposals were determined after careful study, scrutiny and deliberation within the Philippine government to be contrary to be our to our national interest. So ano pong ginawa nila? Na yung uh, uh, di ba loko rin ang China, di ba? Magbibigay kayo ng proposal para maging maayos na pero mas marami yung pabor sa kanila. So hindi tinatanggap natin lalo na ang stand ng presidente, ng boss ng DFA eh yun ang kailangang masunod. So sabi nila, the agency added that the Philippines submitted counter proposals pero yung China po ang hindi nagko-consider din. Bakit? Siyempre, interest nila rin ang papang kailangang manguna katulad sa atin dapat. All right? So ngayon, eh Dito nga ako nagtaka rin eh, sa balita na to. DFA fumes as China makes public sensitive details including Duterte era deal. Yan. So, ito yung nag-trigger na ngayon. Ano yung uh, deal noong nga uh, panahon ni dating Pangulong Duterte? Now, ito. What China wanted, sabi doon sa artikulo. Okay? Sabi rito ha, tingnan nyo, grabe tong deal ni dating Pangulong Duterte. Uh, Beijing wanted the Marcos administration uh, the Marcos administration's commitment that it won't transport building materials to BRP Sierra Madre. Hindi ba't pagka meron tayong resupply mission ay lagi nilang sinasabi na hindi kayo pwedeng magdala ng ano ng uh, construction materials, di ba? Eh ang tanong, sino ang nagchuchuchu sa China na merong dalang construction materials? Di ba? Oh, tsaka may pagka din naman yung iba diyan sa Coast Guard natin, sa Navy kasi sinasabi nila, na bakit ba kayo nakikialam kung ano dala namin? Di ba? Dapat eh, ano, wala kayong confirmation, wala rin kayong denial. Sakot nyo na lang, dapat wapakilis kayo, wala kayong pakialam. Na, uh, di ba? Na iisi namin yan. Barko namin yon, ang Navy namin. O, oh, kayo lumayas dito, ganun lang dapat. Hmm. Ang tanong nga, paano nalalaman? Ano yun? Ini-x-ray in nila yung mga, mga bangkan dala-dala doon? O. Oh. So, ang sinasabi rito, ang gusto ng China ay ay maging commitment din ng Philip lang Marcos administration etong uh, hindi mag hindi pagko-construct ng share pag, pag repair ng uh, Sierra Madre. Eh di ba stand nga nila nila PBBM eh, may magtayo ng struktura doon, permanent structure. Hmm. Dapat nga ano na si bulan na eh. Lagyan na ng SM 'yun. Diyan sa Ayungin Shoal. Now, ito pa. Ang kapalit daw naman po nito. Ah, ito po yung kapalit nun. Sabi, In exchange, Beijing would allow one Philippine vessel to hold resupply missions to the BRP Sierra Madre. Yan. Yan ang gusto nilang mangyari. Uh, This gentleman's agreement, as China puts it, that Beijing proposed, obviously did not sit well with the Philippine government, which deemed the suggestion a violation of the the Philippine constitution and international law. Correct. Totoo naman na violation 'yan. Eh kasi meron tayong uh, sa constitution natin, meron doong nakalagay na article ano ba 'yon? Ah uh, tungkol sa national patrimony na obligasyon ng estado na pangalagaan ito, protektahan ang ating uh, mga karagatan. Okay, ang lakas ng loob nila, 'di ba? Tanong nga, saan sila kumukuha ng ano lakas ng loob? Ito pa. Sabi rito, ah, our shared commitment to international law strengthens our partnership and creates a favorable atmosphere for working together on global issues. And President Marcos said, Now, um, it has to be recognized sabi niya, that the South China Sea handles 60% of the trade of the entire world, so it's not solely the interest of the Philippines or the ASEAN, sabi niya. Uh, or the Indo-Pacific region, but the entire world. And it is in all our interest to keep it as a safe passage for all international commerce that goes in the South China Sea. And, yung uh, sinabi ni PBBM yan, nitong siya sa, ano, sa uh, Germany. Mm. Ngayon, eto po yung uh, balikan lang natin yung kanina ito. Ito kasi, uh, ito yung agreement na binabanggit din ni dating Pangulong Duterte na kailangan matupad na, kailangan magawin ng Pilipinas, gawin ni Marcos. Nalala ko yan eh, na sinasabi niya yan na uh, this is the government's commitment, kahiyaan na ito. Naalala niyo ba yon? Yung binabanggit niya na yon. Ito yon. O isa ito sa mga bahagi po ng ano ng uh, government uh, uh, agreement yung ganon, government to government agreement so integrity nga araw ng bansa ang nakataya iyon eh, pala naman ah uh, tumirada naman pala siya nang ganong klaseng agreement now babalikan lang po natin eto pakinggan muna natin tong video na ito. ah ito yung uh, violation niya eh only filipinos may fish inside the country's EEZ. yon tama Uh, hindi ko na ilagay pala yung ano, yung yung article and section. Ito, pakinggan niyo ah. I am hmm. addressing myself to the Chinese government. We want to remain friends. We want to share whatever it Okay. Ito po yung insidente na merong um, I forgot was it um, Sembera de Sembrano na nakasakay dun sa barko tapos hinabol sila ng Uh, Chinese uh, Coast Guard tsaka ng Navy na binibidyohan niya yon takot na takot siya kasi nga nakita niya yung gray ship. Eh, may gray ship naman talaga doon. Kaya lang nagpakita sa kanila. So takot na takot siya. Ngayon, nagsalita na rito sa part na to si dating Pangulong Duterte. Kasi yung Thitu Island o yung uh, Pag-asa Island ay eh, pinaikutan ng mga ano ng mga incheck. Eh, kasalanan niya eh. 2016, meron kasi siyang agreement sa kanila noong uh, 2016. Uh, yung kanyang agreement doon sa China na pinayagan niya ang mga to na mangisda doon. Di ba? bago kay tituloy itong video na to, ikukwento ko lang muna sa inyo yon. Uh, so, balikan natin yung July na pinayagan yung mga Pilipino. Now, meron kasing isang tanong sa kanya dati. Ano ba ang naging kapalit ng kasunduan ninyo ng China? Bakit eh, Ganon-ganon ka lang nila pinagbigyan, pinayagan na maka, ano, makapangisda uli ang mga Pilipino doon. Ano ang kapalit? Kasi knowing China, eh, palaging ano yan, may interest yan na, ano, na kapalit, na hinihingi. So ngayon, ang sabi ni dating Pangulo no, Duterte, noong 2019, sabi niya, kasi nasukul na siya, eh, ano daw, uh, give and take, sabi niya, give and take lang tayo diyan. Mag-isda kayo rito, mangisda naman kayo rito, hindi raw niya po pipigilan. Kaya pala, palagi rito na nag, ano, naga, tawag yan palagi rito na pa ikot ikot yung mga, dyan, dyan sa West Philippine Sea, etong mga incheck. Mayroon problema. <laughs> hindi siya naging transparent agad sa mga Pilipino. Para sa kanya, it's, it is okay to, ano, to solve the, um, Uh, fishing uh, problem ng mga, mga mga, tao doon sa Sambales uh, sa mga taga Pangasinan yung mga Kapampangan yung mga gumagawa diyan naging isda diyan sa ano sa Scarborough Shoal kasi kailangan makapasok sila sa loob para magandang huli now um uh, ito naman yung insidente na pina, na pasukin etong ano tong uh, Pag-asa Island eto yun. So, kayo nag-react na siya rito. Kasi talagang inuurat na siya rito. Ito yung ano eh, sinasabihan na siya talaga ng uh, uh traitor sa bayan, taksil ka. Siya, ginaganon na siya ng mga tao. At ang mga reporter, talagang uh, kinukulit na siya. O, oh, ito yung, yung response niya. Sinabi ko naman sa inyo sa Chinese. Ito, ito yung agreement niya sa China ha. Government. I'm not so much interested now in fishing. I'm not so much interested now in fishing. O oh, hindi ka. Eh yung mga mangingisda natin. Ha? Kasi isang insidente rito kaya to na trigger na pumunta yung mga reporter sa West Philippine Sea. Hindi ba't nabalita na inaagawan sila, ini-inspeksyon ng mga incheck yung mga bangka nila pag maganda ang huli ay pinapalitan o kaya kinukuha, mayroon pa nagreklamo inagawan daw sila. O, naman, lugi, isang magandang isda kapalit yosi na made in China. Eh, wala naman silang magawa. Payag na lang sila. I don't think there's enough fish really to quarrel about. But when we start... Alam niyo kung ba't niya sinabi yun? Na I don't think uh, there's enough uh, fish uh, to quarrel about. Kasi nga, yun ang nagiging problema. Pangisdaan. So, sinasabi nila rito kasi, wala naman ng isda dyan sa West Philippine Sea. Kahit na napakarami. Eh, kung walang isda dyan, bakit nagpupum? Bakit libo-libo yung mga barko ng mga incheck na pinadadala diyan sa South China Sea para mangisda? 'Di ba? Kalokohan ni Digong eh. Hmm. So, mine when we start to get whatever it is uh, in the bowels of the the China Sea, sa ating oil diyan na ako. Then at, but by that time I will send my ships there. I will send my gray ships there to state a claim. Yeah, bang eh, no? I will send my gray ships there. <laughs> yan masiguro ninyo. Pag kinuha na yung oil, kung anong mga nickel dyan, and, uh, precious stones, that would be the time because that is the time that we should act on it. Sa recto bank yan eh, sinasabi niya. Pag mag-umpisa na sila ng drill ng oil dyan, hindi ko talaga sa China. Is that part of our uh, agreement? Yon! <laughs> Nadulas ang dila nung mama. Is that part of our agreement? Meron kasi silang agreement. Uh, hindi ba't pinangako niya? promise niya to eh. I will dig. Sabi niya. In the, in the South China Sea, I will dig our oil. Siyempre mga Pilipino we eh, Talagang todo ano sila tuwa na. Sige uh, ibuboto ka namin, lalo tinindorso pa, ganyan, makabayan to, para sa bayan. Matapang ito, kahit na matabilang bunga nga, subukan natin yung bastos. Ah, so, uh, tama na yung mga puro disente, try naman natin sa bastos. Oh, ganun yung mga naging mindset noon. So marami mga nagtiwala sa kanya, mga natuwa. Ito na nga, kaya na-enjoy yung mga pagmumura, di ba? Oh, so ngayon, meron pala siyang agreement. Kasi, nung sinabi niya na sa China, this is according to him, ah, Naya-content ko na yun sa inyo. May eh, video pa yun eh. Sabi niya kay Chi. Eh, nabi ko kay Chi, uh, ganito lang, you just whisper. Hindi ko na alam kung paano siya nag-Chinese ba. o Kasi bulong lang yun eh. So dapat ba kapag ka mag-may interpreter, bubulungan mo yung interpreter mo? Diba? Nagtataka lang ako ah. So sabi niya, uh, I have plans to dig oil in the recto bank. Sabi daw ni Chi sa kanya, Uh, Mr. President, let me remind you. Our relationship has soured. Sabi niya, umasim daw gawan ng Pinoy. Eh we just renewed our relationship. Now, if you insist, there might be trouble. Yun daw ang sinabi sa kanya. Alam niyo ho, yung mga naglolo, naglo student, mga nag mga abogado, alam po nilang ibig sabihin bawat kataga. Okay? Kung anong ibig sabihin ng might. Ibig sabihin, that is possible to happen, pero napakalayo pa. Napakalayo yung probability na mangyari ito. Di ba? Hindi katulad ng will na talagang sigurado. So, yun daw yung sinabi sa kanya. Uh, there might be trouble. Naku, natakot ang mama. So, sabi niya, hindi na siya mag magdig ng oil. Pero ang kasunduan pala nila dyan is, hindi rin mag raw ang China ng langis, hindi maguhukay. <laughs> <laughs> Anak ng baka. Natakot sa salita ni President Chi. Oh, wala na siyang uh, ginawa pang ibang mga hakbang. Ang tanong, nagkagera ba? ba? Diba? Nitong kinontra-kontra na ni PBBM yung trip ng China. Oh, wala naman. Because if it is not part of our agreement, I'm going to also to, iskabi, uh, to, to drill my oil there. If you own it, I own it. I, I do not want to quarrel, but that is... For, I don't want to quarrel now. Uh, ayoko ng away, ayoko ng away. So, Tanong sila, will you allow the Chinese to fish? Of course. <laughs> will you allow the Chinese to fish? Of course. Yan ang pinag-usapan namin noon. Kaya tayo, tayo nag-uusap eh. And that was, we were allowed to fish again. It was a mutual agreement. See, bigayan tayo. Fish ka noon, fish ako dito. Mutual agreement. Walang black and white yan. Puran China, sabi niya, not more. Meron pa kaming ibang. Kaya sinusulo. Eh, hindi niya na naituloy dun eh. No? Meron pa kaming ibang. Yun. O, kaya, ibig niya sabihin, meron pa kaming ibang uh, sources ng pangisdaan. Kaya daw, ah, uh, dito. kaya daw sinusolo natin dito. Ang tanong, solo po ba talaga tayong nakakapangisda dyan sa West Philippine Sea. Diyan sa Scarborough Shoal, noong panahon niya, hindi ho. Naandun din ang mga incheck, yung mga barko nilang malalaki. Karibal din sila ng mga Pilipino. Ano oh, anong sinasabi niya na, ano, na kaya sinusolo natin? Hindi natin sinusolo. Kalukuhan tong kanyang sinasabi na ano na natin yung pangingisda na doon. We were allowed to fish again. It was a mutual agreement. si bigayan tayo. Peace ka doon, peace ko dito. Pero ang China sabi niya, not mo. Meron pa kaming ibang. Kaya sinusulo natin dito. Kalukuhan. <laughs> o, oh, di ba? So, yan. Yeah, Isa pa lamang yan. Ha? O, ilan pa lamang yan sa kanyang mga uh, pagbibenta. Okay? Not really literal na pagbibenta sa Pilipinas. Kung hindi, ibinibenta niya rin sa atin ang China. Ma? Ano? eh, pinayagan na niyang mangisda ang mga Chino rito sa atin pero, ayaw ng Chino kasi meron naman silang ibang pangisdaan kaya, solo daw natin dito sa West Philippines isang malaking, malaking Katarantaduhan, kasinungalingan sa taong bayan, dahil noong panahon na yan, dumadaing po ang mga mangingisda, kawawang-kawawa sila inaagawan sila hmm. diba? So ngayon, eto pa balikan natin to, yan So sabi niya rito, ito po ay puro screenshots lamang ito. October 10 yata ito, 15, 2022. No? Um, or 23. Last year lang to 23. Ano to ah uh, Dinilit agad ito ng SMNI. Sabi niya rito, eh, na-screenshot agad ito ng TV5. Sabi niya ha. Kayong mga Pilipino, nakikinig ngayon, kaganito pala ako, ngayon, boundary ng tubig lang naman Hayaan mo yan. Karami ng dagat natin. Ibigay e, na lang. Sige, oh. Iyon e, na lang yan. There is no island. Wala namang pag-awaya natin doon na isla. Puro tubig. Oh, gusto dito sa Dabaw. Marami pang tubig. Bigay ko sa iyo. Iyon e, na yan. Parang ano, no? parang batang maliit na kausap, di ba? Parang ganun. Pabata, bata bata pa kengkoy-kengkoy. Ngayon, eto naman, karugtong. Sabi niya, Bakit ako makipagpatayan? Wala naman tayong magawa. The problem is, to be frank with you, we cannot do anything even with itong puro daldal ni Justice Carpio writing so many theories about what can you do about West Philippine Sea. Yeah. Kaya ang ating military, pati navy, sabi ko, kung ako presidente, hindi ko yan ibahog, itaya doon. Bakit ko itaya sundalo ko, wala naman talagang kalaban-laban? Sabihin ko sa mga sundalo ko, mag-shake hands na lang kayo. Tapos, tulak mo mga tubig sa kanila. Sige, West Philippine Sea, East Philippine Sea, gusto mo pati Pacific Ocean, iyo na yan. <laughs> Pero kanina, sabi niya, di ba? Eh, ay, hindi, ko pala na-play yung part na yun. Sabi niya dun, ha? Ano, sabi niya, uh, kapag sa panahon ko, ayoko mahirap magyabang eh. Mangyari ulit yan yung time ni Pinoy, yung standoff. Hindi ko talaga paalisin dyan ang aking worship, ang aking grace ship. Dapat nga pinabayaan na lang nila na magkagira. Sabi niya, ibanggo naman nakaganon. Hindi pa siya senador noon eh. No. Tapos ito na. Dito naman ang sabi niya, eh makipag-handshake na lang daw mga mga sundalo. Tapos eh ay so, eh, offer mo na ring ibigay sa kanila etong West Philippinesing sing pinag-aawayan at saka itong nananahimik na East Philippine Sea, yung Pacific side. 'Di ba? <laughs> ano ho yung nasa East Philippines mga kababayan? Hindi ba etong Benham Rice? 'Di ba? Hindi lang niya bilanggit yung Benham Rice. Pero yun po ang uh, part ng East Philippine Sea na interesadong interesado rin ng mga Incheck. Hmm, malas lang po talaga na ang Incheck eh napakaliit lagi ng kanilang lusutan. Uh, for them to get through, uh, they have to pass the uh, the, the narrow pass between uh, southern part ng Taiwan and the northernmost part ng uh, Pilipinas, itong Bashi Channel. Now, dito naman sa South China Sea, etong nga uh, sa pagitan ng uh, parte ng uh, Malaysia itong uh, pangalit tangalit to yung uh, maliit na daanan doon hmm. <laughs> di ba? Puro maliliit lang talaga kanila. Wala talaga silang malawak na karagatan. Kaya tinatarget nilang makuha ang buong South China Sea. Oh, disregarding unclosed na kung saan, niratify naman nila. Hmm. Ito pa. Sabi niya ha. Sinabi ko kay President Xi Jinping, kaming mga Pilipino, mahirap lang. Sana maintindihan mo naman, ah, maintindihan mo na maraming Pilipino dyan nangingisda. Be kind to us because we are poor. Alam nyo si President Xi Jinping, uh, must be there for us to be safe. Awat? Ah, <laughs> Ayan o, alam nyo si President Xi Jinping must be there for us to be safe. Di ba? What a salesman. <laughs> Grabe. Ito pa, kayo na sabi niya eh. president Xi, dapat bigyan eh, sabihin manatiling uh, nandiyan na presidente para tayo eh ano uh, kumbaga safe tayo yan kasi lagi 'yang sinasabi gigirahin tayo gigirahin oh nuclear puro ganun to pa any other president of China would still insist na kanya yan. But itong taong to, si President Xi Jinping, maawain. Kita mo hanggang ngayon, nakakapangisda pa yung mga Pilipino. Kaya sinabi ko, maawa ka naman sa amin. And he understands the plight of the Filipino. Nakita mo? Sige, pangisda yung mga Pilipino diyan. Oh. <laughs> hindi na siya presidente niya na. Ito yung kanyang ano, uh, programa diyan sa SMNI. Yan. Di ba? Bang talaga si ano eh, si Daddy Diggs eh. Ah, ito pa. So, kayong mga Pilipino, ibigay mo lahat ng tubig doon sa China. Yung mga isda, kunin mo lang lahat. Dinaan lang po tayo sa pakengkoy-kengkoy ng pagsasalita na parang bata, but with conviction. Ha? Diba? Pahal lang yan. Ang pinakasimple lang naman talaga nito, yung last two slides lang talaga. Ang pinakasimple niyan. Si President Xi nandiyan yan para sa mga Pilipino, maawain yan sa atin. Kaya nga hindi tayo pinalalaya sa West Philippine Sea. Ngayon, para sa mga Pilipino, tayo mga nangingisda eh, huwag na ninyo. This is an advice to the president, kay BBM. Huwag na ninyong pakialaman pa yung West Philippine Sea. ba diba, sabi nga niya rin sa ibang slides, eh, wala namang isla dyan. Ah, uh, ano lang naman yan, tubig, sabi niya. So, eh, kaya ipaubaya na lang daw yan sa kanila. O. Oh. Diba, there's is no island. Wala namang pag-awayan natin doon na isla. Puro tubig. Oh. 'di diba? And then finally, advice niya sa presidente ng Pilipinas, paubaya mo na lang 'yan lahat sa kanila. O, tayo mangisda na lang. 'Di ba? Yan ang yan ang kanyang ano, yan ang kanyang uh, nakakadismaya pong paninindigan diyan sa West Philippine Sea. Uh, nakakatawa na napapayag niya ang China na makapangisda uli sa Scarborough Shoal. Pero that is for the time being only because what China wants is itong uh, supposed na ano na commitment kasi ito yung uh, part na commitment na ito yaan no ang gusto nilang mangyari maging commitment din ito ng Marcos administration kaya pala sinasabi nila dati noong panahon ni Tatay Digong walang water cannon water cannon kahit na may isang beses na na-water cannon sila, eh nililihim pa yun ng matagal. Ilang araw bago siya nagsalita, bago niya to kinundi na. Ah. Ngayon si BBM ang presidente, yan ang gustong mangyari ng China. Same deal. oh, uh, siguro may inspection kung ano yung laman, hindi lang sinasabi. Uh, kung ano yung laman, pagkain tubig lang. Tapos isang uh, bangka lang ang gagamitin. O isang uh, barko lang ang gagamitin natin. Tapos ito yung uh, upon inspection, pag-approve na, ililet go nila yung maliit na bangka, kagaya ng Unisa May 1 or Unisa May 2 na maghahatid ng mga tao, mga rileyebo at ng provisions nila. O, 'yun ang sinasabi rito. Kaya lang etong CPBBM, may ayaw ng ano, ayaw ng uh, ganitong commitment. Ang China hindi naman nila hinahangad pag mga ganito na mayroong black and white, Hindi nila hinahangad 'yan. Ang kanila lang is a verbal agreement verbal agreement kagaya kay dating pangulong Duterte na paninindigan. Ang problema kay PBBM, wala silang tiwala. That is why they want PBBM. Ang gusto ano to? Uh, this is actually um uh, uh, tawag ito pure diplomatic process. Okay, kay Digong usapang lasing-lasing lang. Parang um uh, uh, take your tea. Okay, <laughs> uh, Digong naman eh. O, oh, kampai-kampai. 'di ba? Kampay-kampay. Ganon. Oh. Tapos ang uh, oo na siya nang oo kay Chi. Eh madali siyang makuha sa verbal agreement. Hmm. Sa ganong klaseng negotiation kay PBBM eh hindi nila napapasang ayo ng ganon-ganon. 'Di ba? Kaya ang gusto nila maging commitment na po. Kaya inilabas na ng China ito at naisulat dyan sa Manila Times sa isang artikulo tungkol dyan. Kasi ah uh, napikon na sila kay BBM, lagi na silang kinontra tapos hindi naman nakikipumapasok sa agreement ay eh, sabi eh, nagkaroon nagkaroon ng commitment noong January last year ang uh, presidente at saka sina President Xi na i-resolve ba yung differences dyan sa South China Sea. Pero eh ano nga bang ba sinasabi nila dito, 'di ba? Uulitin ko lang. Hmm? Uh, no, that that one ito. Um, kapag ka kontra po sa ating interest, hindi ho natin ito tinatanggap yung proposal. Pero merong mga matitinong proposal they we accept. Kapag contrary, ayaw natin. Okay, nag nagsasubmit tayo ng counter proposal na nire-reject ng China. Okay? Ay nako, grabe. Bo na, na unti-unti nabubuking bo ba? Si dating Pangulong Duterte. <laughs> Isipin mo naman. Ang sabi dati, oh, uh, perfect administration. Uh, kung hindi man perfect, kami kasi hindi pwedeng perfect, but almost perfect daw. Okay. Anak ng baka, tapos balitaan ng mga Pilipino, sobrang duwag sa China, sobrang takot, puro gera, puro gera. Diba? Nagkagera ba? Wala naman. Ilang bansa na kumontra sa China. minakapatayan pa sila. Wala mag genera. Pabustahin mo natin yung uh, lalaan ng pangulo ni P ito, si PBBM. Ako, ito talaga super good news naman ito. Itong kaya PBBM. Sabi ni ano? Kala ko magic word hindi ko PI. Kaya nga, sinabi ko na. <laughs> okay, uh, kaya gusto nitong uh, patalasikin si PBBM dahil mabubuking ang skeleton in the closet ni Fento Diggs. Diba? Kaya sabi, uh, Big Lirel, Mr. Sasso, at nauna na sa China. Pakabalik na nga yata, di ba? Kasi eh, bumagsak doon sa kanyang uh, pag-aaral. Hmm. Yung, uh, ano ba doctorate diba, niya ba yun? Yung Trump policy, ang One China policy. That is correct. Okay. Well, actually, ang One China policy, ha? Ah... Uh, he, ito, nung tinang- et, may, may catch, may ano kasi to eh, may condition dito sa One China Policy bago yan uh, sinang ayuna ni Apollo Lakay. So sa ibang bansa, one China policy, one China, one China policy. Okay? Recognizing that there's only uh, one legitimate government which is in the mainland and then Taiwan is just a province of China. Okay, it's a renegade province. Now, kaya po Lakay, sa kanya naman ang kapalit nito ng pagkilala sa one China policy. Ay, alam niyo kung ano? Hindi tayo gagamitan ng China ng dahas sa ating hindi pagkakaunawaan dyan sa usapin ng West Philippine Sea. Uh, di si Apo kay noon, kling name niya itong uh, sa pamamagitan ng uh, Presidential Decree 1596, yung kalayaan uh, island groups. yung island groups na yan, kinuha niya. So inanex niya to kasi sabi nga niya dati hindi ko hindi ko ipupursu ang claim kung ang uh, hangga't ang China ay um, uh, ipinupush niya ang kanyang claim sa South China Sea. Okay? Kasi nauna po ang China nag-claim ng ano 11 dash line. Kung saan yung mga guhit niyan, yan din naman hanggang dyan sa Vietnam at gilid ng Taiwan. Uh, not really gilid pa ng Taiwan yan eh. 11 dash line yan, yung Gulf of Tonkin, dalawang guhit yan, pagitan ng North Vietnam at saka ng uh, China, yung uh, isla. Ngayon, nung nagkakasundo sila, maganda yung relasyon ng dalawang komunistang bansa noong 1951, China give it up. Okay, nag-usap na lang sila sa hati ng dagat dyan sa Gulf of Tonkin. Kaya naging nine dash line. Nitong 2023, ay binago ng China, naging 10 uh, dash line, nagdagdag sila ng isang guhit sa gilid ng Taiwan. Okay, kasi there are some ano uh, there's an assumption para sa China na magiging kanila na 'yon. <laughs> oh, ba? Diba? Ganun ang ginawa nila diyan. Ngayon, kay Apple kay eh hindi nyo kami pwedeng daanin sa dahas. Kaya nga naging settlement nila noon ay for now, we just leave this disagreement and focus on the development. 'Yun ang kasunduan nila noon ni uh, dito, uh, Deng Xiaoping. Yan ang mga kakasunduan niya doon. Tapos, uh, sabi pa, yung mga differences natin, ipaubaya na lamang natin yan sa mga future Chinese. Yan, for their wisdom. Uh, to settle the dispute. For now, let's focus on the development. Oh. Diba? Yun ang maganda. Kaya lang, kalaunan, ala na. Sabi, mas, uh, ano yan, naiintindihan mo pa ata, Sir JDB, ang bagay-bagay sa politika. ang uh, siguro po. <laughs> yan, kailangan ikulong si uh, Digong sa ginawa niyang pagbenta ng mga teritory ng Pilipinas. Hindi naman siguro, kasi hindi naman ito literal talagang ibinenta niya na naging pag-aari na ng kabilang bansa. Hindi naman. Kung hindi, ibinenta tayo in the sense na parang sa um, magkakabarkada, di ba? The, you're supposed to be ano eh um uh, together stick together ganun eh may nangyaring gulo iniwanan yung iba naiwan ka na nag-iisa o ipinahama ka yung ganun na iniwan ka sa ere yun okay kaya yung katuwiran niya naman ay um, wala naman talaga tayong kakayanan ikirahin tayo enjoy. meron pa kayang isang na audio eh sabi niya uh, bag bago ka, bago ka pa makapag-isip pumunta sa pupuntahan mo, in 7 minutes, China could arrive. At hindi ko papayaga na madami ang mamatay. <laughs> Nasa isang video pa na panood ko rin dati, eh, nagata natatakot na raw siya kasi recently lang yun, atakihin daw ang Pilipinas ng China because of EDCA sites. Kaya sabi niya daw doon sa Chinese uh, sa Entaga Embassy, uh, pakiusap niya, huwag naman daw bombahin ang Davao. Kasi doon daw siya nakatira. <laughs> Pambihirang buhay yan. Kasi nga naman, pagka nagkaroon ng gyera, para mapasuko mo ang isang bansa, kailangan mong tirahin yung mga matataong lugar. Yun ang, yun ang ano roon, tinatarget. Ay, nako. <laughs> Marites policy kay Digong. Yan. Okay, from Tina Salas, sabi niya, kahit late, okay lang mapuyat. Sa so, dami ng mga bagong info, mas malinaw ang mga bagay-bagay, lalo sa mga pinagagagawa ni PRRD sa administrasyon niya. Yan. Di payag na maraming mamatay. Dami lang ang pinatay. Dami lang ang pinatay. <laughs> okay, so pag-usapan naman natin itong ano, na ni PBBM. Diba? Kailan lang ininsulto niya si PBBM. Ah? <laughs> Kaya masarap na ano eh. Masarap na i-content yung mga ganito eh. Kaya sabi sa inyo, lagi tayo magsisingit ng mga ano, ng mga tawag dito, ginagawa ng ating presidente. Okay? Alright. Uh, tapos natong the salesman. Dapat dito, the salesman pa rin to eh. No? Uh, sige, ganoon na rin natin. The salesman na rin. Uh, ayoko namang ilagay na yung ano, dalayas di ba? Magandang magandang araw sa inyong lahat. Ako si JDB, ang inyong abang lingkod. Pag-usapan natin to ngayon, the salesman, which is si BBBM. Ito ha, ah, uh, meron, ito, dagdag -dag itong, uh, promote lang natin, itong ginagawa ng ating presidente. Total, ito eh, yung sinuportahan natin noong panahon ng kampanyahan hanggang ngayon, di ba? Sabi rito ah sa balita, no? BBBM efforts to promote Philippines pay off with U.S. trade mission arrival. Yan. Ito yung uh, 1 billion U.S. dollars na investments plus 30 million Filipino people, Filipinos ay ititrain po sila sa artificial intelligence. So, ibig sabihin, magkakaroon to ng uh, partnership with TESDA. Uh, Puntahan natin tong artikulo. oops <laughs> all right here we go Eto, um, u.s business mission brings 1 billion investment and investments and then to train 30 million filipinos on artificial intelligence okay, sabi rito, uh, american companies are eyeing over 1 billion dollars daw na investment sa Pilipinas at ito ay kanilang commitment nitong uh, United States Presidential uh, Trade and Investments mission yung PTIM now ito uh, puntahan natin sa iba ba. yan, so isa po sa mga company nila dyan sa Amerika itong sabi rito, specifically the PTIM delegation is eyeing to train over 30 million Filipinos providing, ilang mga Pilipino ngayon 116 million Filipinos or 119 na yata tayo so, no, mga Pilipino. Uh, so 30 million po, ibig sabihin, ito yung mga able bodied, mga pwede nang magtrabaho. Okay, so ititrain train po sila dito para dito po sa artificial intelligence. So syempre, magiging ka-partner niyan itong TESDA. Yan, she cited that for one. Isa sa mga ano ah, mga negosyante ng mga negosyo ng mga eto po si Microsoft. Ricky okay, Bill Gates is partnering with TESDA to train more than 100,000 women for AI and cybersecurity skills and is rolling out an AI learning roadmap to help train tens of millions of students to digital and AI upskilling. Alright? So, siyempre, uh, ibig sabihin, marami mga pro, pagka nabisado mo na yung AI na yan, ano kasi itong AI Itong artificial intelligence, um, kailangan pa rin ito yung human, human beings um, action, yung kapasidad natin. Ngayon, ang kagandahan ng merong AI assistance is the accuracy. Yun ang kagandahan tas magiging mabilis kasi it works on ano eh, data. So kung ano yung naka-input sa kanila and it is based on programming, so kaya po mabilis pati yung computing, lahat. Hindi katulad pag tao, syempre, may mga ano tayo limitations. Katulad ko, I'm not good in, in, numbers. Oh. So sa AI, napakadali sa kanila yan. Parang robot, ganyan. So yun yung mga i-develop. Ide so paano kang makakapag-develop ng something na... Magagamit mo ang AI kung hindi mo yan alam. So ngayon sinasabi rito na aabot po ng mga 30 million Filipinos ang matitrain at ito nga sa pamamagitan ng partnership with TESDA. Now, Microsoft is also deploying a co-pilot chat tool in the country for an open AI service, she said. Trabaho yan para sa BPO industry. Yung mga nasa, ano, nasa chat support. Yan, ganyan. Ito, Google is also announcing, mga kababayan, similar investments. Yan, AI pa rin. We're also announcing an innovation hub for ito yung uh, electronic vehicles and training. Okay? And then, uh, sabi ni ano ni Raimondo. Ito yung baba, eh? Ito. Yan si Gina ng uh, sec, uh, co U.S. Commerce, sec, uh, U.S. Secretary of Commerce Gina Raimondo. Sabi niya? Uh, Raimondo said the commitments are high impact in these investments and high impact industry, especially in priority sectors identified by the second uh, Marcos administration, such as renewable energy, electric vehicles, digitization, and telecommunications, and among others. Yon. So, dito sa electric vehicles, kung meron tayong minimina na yung mga mga parts, yung mga mineral pong ginagamit sa paggawa ng battery. I forget na lithium. Okay, lithium. Kagaya ng, ng uh, Indonesia, malakas ang kanilang uh, mara, malakas ang minahan nila ng lithium. Okay, kung meron tayo nito, napakalaking bagay. Bakit? Aba, so dito na rin po po. Pwede. Talaga ma-attract natin sila na dito na kayo mag-invest. Kasi bukod sa meron kami, ang uh, Indonesia na supplier niyan malapit lang rin dito diba RP especially PTIM delegation is eyeing to train over 30 million Filipinos providing uh, education and training opportunities in digital and artificial intelligence okay and then Raymond to say this education and training opportunities will help Filipinos land in high paying jobs okay lalo na sa ano pag uh, abroad tapos eh, dito sa Pilipinas, yung mga nasa BPO industry, hindi, hindi ah, ko kasi ako naniniwala na ang BPO industry, eh, mapapalitan ito, marireplace ito ng uh, AI. Kasi in 2008, nasubukan namin yan. Uh, we, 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 do AI. So, ganito yung boses ko, di ba? So, nirecord nila yung boses ko. Pag merong caller, may tatawag, imbis na may sasagot pa na live agent, ang sasagot po, ito ng AI. No, kapag ka yung caller, hello? Kumano yung babae? Babae yung sasagot. Kaya lang, may mga limitations. Merong mga tanong yung uh, caller na hindi kayang sagutin ng recording ng AI. So, ang sinasabi na lang niya, I'm sorry. I, I don't know what you're talking about. Can you paraphrase the question, please? nahahalata po uli na, oy hindi tao dito. I want to speak with a live agent. So that's the time. Ako naman din, nakabantay lang. So mangyayari ngayon, I have to take the call. to <laughs> gastos lang. ba? Diba? Kaya ang nakikita ko rito is, mga, maari may mga products na hindi pa natin na ko conceptualize pero kakailanganin ang AI technology. At dyan po napakaganda na maaga pa may alam na tayo. Para pagdating nitong na conceptualize then production, 'di diba? Hindi mahuhuli ang mga Pilipino sa linya. So sa pila kumbaga. So for now, palabas pa abroad. Darating ang panahon dito na sa Pilipinas. Lalo na nag etong ganitong ginagawa ng presidenting pres, presidente nating layas, etong ating salesman. Eh nararamdaman na natin nagbubunga yung kanyang mga efforts kasi hindi naman lahat po ng uh, foreign investments ay subject ng 60-40. Hindi naman lahat, may mga sectors lang naman. So kapag ka hindi subject, nagpo-push itong investments na to dito sa Pilipinas. Pero lalo na mas maganda sana kung ito ay mas ano, mas pag uh, ito mabubuksan yung ating mga economic provisions diyan sa constitution na pinahigpit, 'di ba? Sabi pa rito ha, She cited that uh, for one Microsoft partnering down in Tesla, blah, blah blah. Okay, ito pa. I am totally confident that this uh, presidential trade investment, yung uh, PTIM to the Philippines is just uh, the beginning of the new wave of new and exciting economic agreements between our countries. Actually, sabi pa nga niya rito, eh commitment po talaga ng Amerika na tulungan ang uh, in, ang ating uh, ang ekonomiya ng Pilipinas. Bakit ito yan eh. Uh, ang China kasi, inaalala ni PBBM, ang banta nito na pipinsalain ang ekonomiya ng Pilipinas. Sakaling biglang iutos ng China na i-pull out na natin ninyo ang ating mga investments dyan sa Pilipinas. Hindi na natin bibilhin yung mga produkto nila, mga agricultural products, uh, o kaya babawasan na natin yung kota na inaangkat natin mula sa Pilipinas. So, ang problema rito, mapagbebentahan. And that what happened, exactly happened during the Pinoy administration nung merong standoff. Wala silang alternative. 'Di ba? Ano nangyari rin sa mga saging natin sa pier ng uh, ng China? Hindi ba nabulok? Hinigpitan nila na kay uh, nagkaroon kasi rito ng peste sa amin, kailangan magkaroon ng uh, sanitary inspection. Oh. Ay, nangyari, nabulok yung saging. 'Di ba? Ilang bilyon yung lugi ng mga incheck ng mga nag-export doon, mga Filipino-Chinese. Diba? So, yan ang iniisip ng PBBM. Na kung mangyari ito, eh magiging ano to, magiging uh, problemang malaki. ba? Diba? So, hindi naman pwedeng isubsidize ng gobyerno yung pagkalugi. Oh, so, hanap tayo ng ibang mga alternative. Hanggat hindi nawawala ang China sa atin, magkakaroon tayo ng mga bagong mga mapagbebentahan, edi eh mas malaking bagay. Kung mawala sila, okay lang kasi meron na tayong existing na alternative. At ito na yung magiging pinakamay natin. So, by that, magdadalawang isip ang China na kumalas pa ng tulo yan. Bakit? Pag kumalas sila, baka pagka mga ilangan sila, wala na silang makuha kasi meron na tayong ibang mga opportunities. Di ba? Alright, so alisin na natin ito. Ay, hindi. Okay na yan. <laughs> Nakakatawa lang kasi ito eh yung benefits na yan. Tapos eh, ang banat ni dating Pangulong Duterte, eh, layas ng layas lang naman daw etong si ano, PBBM. Eh, well, actually, ano kagandahan nga nito, ito mga mambabatas natin, ah, talagang humanga sila dyan sa pagsisikap po ni PBBM na para makilala ang ating bansa. Hindi eh, ba pinopromote ito ni PBBM bilang uh, investment hub itong ating bansa? Hmm. At hindi lang uh, bilang isang uh, para maging foreign na uh, maging ano maging uh, uh yung uh, tourism destination na ano na hindi stable pag may hindi magandang nangyari hindi maganda panahon bagsak di ba maganda rin naman yun pero itong strategy nila napakaganda okay yung mga economic uh, managers niya yung mga advice nila oh maganda hindi po, po hindi po ito uh, pinayagan hindi pinaburan ng mga miyembro ng komite ng uh, legislative franchise. Kaya ang nangyari, hindi na nakatungtong pa sa plenaryo. Handun pa lamang po sa committee level. Okay? Kasi kailangan po masarin sa committee level eh, bago mapunta ito sa plenaryo. Pagka pumasa na sa plenaryo ng uh, first, second, hanggang third reading, saka lang magpupunta yan ng Senado for their version. Pag hindi nagkasundo sila sa version, nagsagawa sila ng sariling version nila, magma camera Representative ng bawat grupo, Kongreso at Senado, mag-uusap-usap sila para ipagtugma yung kanilang differences doon sa mga versions nila. Or kung inadapt naman ng Senado yung version ng Kongreso, no amendments, mas mabilis. As is talaga kung ano yung ginawa ng Kongreso, yun na yun presidente na ang bahala kung pipirmahan niya ba o ivivito niya o uupuan niya. Kapag inupuan ng presidente, so meron lamang 30 days magmula nung ma-receive niya yan, eh, hindi niya vinito, hindi man niya ito pinirmahan, automatic magiging batas ito. Ganyan, time lapse ang tawag doon. Okay, pag vinito niya, ibabalik ito sa origin nito, which is the House of Representatives. Para kung ano yung ayaw ng presidente, ayusin nila. Ngayon, uh, kung sakali naman na i-vito ni PBBM pero gusto ng Senado at Kongreso, ang gagawin lang nila magbabotohan sila by virtue of uh, two-thirds votes ng uh, bawat uh, grupo ay mau overturn nila ang veto ng Presidente. So this is how it works. Okay? So, maliwanag sana ha. Magmuna muna tayong maghahanap ng warrant of arrest. Darating tayo dyan. okay, and George, sa uh, roll down. Thank you so much po sa pag-share ng pamasko. Yan, yeah, God bless po. Maski sa Glory Hole Mountain, magtago si Kibeloy, matitigok pa rin siya. Okay. Uh, I-double ko padlock sa Glory Hole. <laughs> yan si Duterte dapat kasuhan sa ginawa niya sa WPS ipatawag sa Senado ay I forgot to mention that alam niyo ho deserve po talaga na magkaroon ng Senate in, in, Senate to kaya naman ng uh, ano house investigation diyan bakit na naman kasi uh, ano tong mga agreement na pinagpapasok ni dating pangulong Duterte di ba Na mga hindi dumaan sa DFA oh ngayon naiipit eto ng bagong administrasyon na apektuhan tayo dapat eh, magkaroon dyan ng investigation talaga. Para malaman ano-ano ba talaga ang mga pinasok ninyong kasunduan uh, dyan sa West Philippine Sea uh, with China. Kasi nagtatanggi ang presidente natin, ayun eh, pala, meron pala mga verbal agreements. Kasi pagka verbal, wala ka talaga makukuhang black and white dyan. Eh. Hindi naman kasi pwedeng asahan ng DFA ang mga balita, yung mga dyaryo, yung mga tabloids, hindi po pwede yun. Kailangan talaga, material, document talaga, ang uh, mahahanap nila abe ni ano, uh, Rina Otherman. Sir JDB ang masama kahit saan pa siya magtago, mahuhuli din siya. Kung si Ben Laden nga at Saddam, di ba, nahuli sa pinagtataguan nila. Si Kiboloy pa kahit saan siya magtago, ah, mag, kahit saan siya magbago, magtago sa Panginoon, hindi hindi siya makakatago. Tama ho kayo doon. Pwede niyang puntahan ang Mars, uh, sa Pluto pwede rin, medyo malamig daw doon. Oh, gusto naman niya uh, sa Mars para medyo ano ba, eh, malapit-lapit sa araw, di ba? So, bahala siya kung saan niya gusto. Kahit sa ilalim pa ng lupa. Okay? So, buyers po muna, ha? Two hours na pa na tayo. Grabe, eh. 324 na rito. Nagmadaling araw. Thank you so much. And God bless po sa inyong lahat. At sa mga nagbigay po ng pamasko. Thank you so much. kay buyers.